Good morning! Grabe ang mata ko. Ang tulog ko ngayon ay hindi ako makatulog kagabi. Alas 2 na. 2 a.m. hanggang 7 o'clock ba? 6 o'clock. Ganun na naman yung gising ko. So, ibig sabihin 4 to 5 hours lang ang tulog ko ngayon, guys. Pero ang ganda ng balat. Pero ang eye bag ko naman, ang kapal na day. Magkape muna tayo. 8:30 na ngayon. Magigising na sila. 9 o'clock. 9 o'clock tayo lalayas. So, magkakape lang ako. Yung binili natin kagabi. Nescafe. Tapos, meron akong dalang Skyflakes. O, dito. Hindi pwedeng mawala ang Skyflakes. Pantawid gutom yan. Ay. Bihis na tayo. Nagbihis na ako ng pantalon. Yung suotin natin. Ito na lang, huparin ko. Magdodoble tayo ngayon ng sando kasi malamig ngayon and maulan. So, kailangan ay doble yung damit, baka lamigin. Para hindi na ako mag-jacket. Ito na lang. Makapal kasi ito guys na sando. Panglamig talaga siya. So, ayan. Bihis muna tayo. Parang natutuwa ako guys sa pantalon na ganito kasi parang nagkakahubog yung katawan ko ba. Kahit ang laki ng tiyan ko. Nasisikip gawa nito mataas. Ano ba ang tawag sa pantalon na to? High waist. Ayan o. Ganda no? Ayan, magpapatong na lang ako ng mahaba ng sweater or ano ba tawag yan? Jacket. Ganun. So ayan. Ang ganda. Nagustuhan ko to. Nabili ko to sa Central. Mura lang pati. Ayan. Na, parang nagkakaroon ako ng anong ganito. Ay. Na tayo guys. Yun lang yung pinuntahan namin kanina. Para siyang temple. May mga, ay buko anong tawag sa lugar na yun. Wala kasi ako maintindihan sa mga nakasulat. So, wala rin sinabi yung amo ko. Basta pumunta kami doon. And, sayang kung meron pa sanang sakura or cherry blossom, no? Ang ganda sana mag-picture talaga. Kaso sobrang lamig naman yun. Tapos, mahal daw parang mahal mag-travel pag ganun, na merong cherry blossom. So, after ng cherry blossom, medyo mura na daw yung ticket, yung pagbubuk mo sa mga hotel, ganyan. Kaya yun yung pinili nila. Makakatipid-tipid. Tapos, kanina, yun yung pinuntahan namin. May mga malalaking kahoy doon guys. And maraming mga shopping, parang souvenirs, mga ganyan. Tapos, pumunta naman kami ng mga mall. Nag-shopping yung amo ko. Yung mga hinahanap sila. And then, yung bata, pumunta kami ng palaruan. So, hindi ako masyado makapag-vlog. Hindi ako nakapag-share sa inyo. Pero ano lang yun, parang palaruan lang talaga ng mga bata. Yung Anpanman, yung bilog na basta yung cartoon character. Ayun, pumunta kami doon. Tapos, yun lang. And then, nag-ikot-ikot na lang dito sa mga malalapit na mga mall. Tapos, nag-dinner. And then, ayun, mauwi kami ng maaga. Ano pa lang, mga 10 o'clock uwi na kami guys. So, maaga tayo ngayon. Kaso, syempre, vlog is life. So, 11 o'clock na ngayon. Medyo maaga yan. 9 o'clock pa naman ang gising ko bukas kasi nga, aalis ulit kami. Alam nyo naman, gala time. Pumupunta lang kami dito para matulog. Yan, alam nyo, share ko lang sa inyo yung mga nakikita ko, napansin ko dito sa Japan guys, no? So, ayun. Sa mga biyahe namin, nakikita ko, sobrang ganda ng paligid. As in, wala kang makikitang basura. Sobrang disiplinado yung mga tao. Tapos yung mga puno na makikita mo, makulay ba? Hindi lang basta green yung makikita mo sa bundok. Iba-ibang kulay yung mga dahon. Nakakatuwa, nakakawala talaga ng stress. Tapos, yung mga sasakyan dito, maliliit ba? Parang laruan. Yung mga laruan ng mga bata, ganun.
Wala kasi dito yung laruan ng alaga ko. Maliliit na, parang minivan, parang mga ganun ba. Tapos ang mga parking, maliliit lang din. Kahit tapos may mga iskinita, puro mga iskinita. Pero kasya yung dalawang sasakyan, guys. Ganun kaliliit yung mga sasakyan. Kahit yung narentahan ng amo ko na sasakyan, maliit lang din. Pero pag nasa loob ko, parang ang lawak ng sasakyan. Ewan ko ba. Ang liliit ng mga ng mga car dito. Tapos, sobrang gagalang talaga nila. And lagi silang naka-arigato kasi mga gumaganon pa sila ng ulo nila, sobrang magagalang. Totoo talaga. Tapos, yung pag kumakain kami sa mga restaurant dito, 'di ba? Madalang dito yung maalam mag-English. Lahat halos sila puro Japanese language. Hindi sila marunong guys mag-English, mahirap. Kahit pati alam nilang hindi ka marunong ng language nila, tuloy-tuloy pa rin sila magsalita ng language na Hapon. Naghahapon. Yun pa rin yung sinasalita nila kahit na hindi mo naiintindihan. Diretso lang sila. Ayun. Pero magalang pa rin naman, nakakatuwa. Ang sasarap ng mga pinakain namin, yung mga pinupuntahan namin, yung mga raw, yung hindi pa luto na mga salmon, yung isa nga, yung order ng amo ko parang horse. Oh, pinakain din pala yun guys, yung kabayo. Yung karne ng kabayo. Tapos, mga hilaw ha, tapos yung mga itlog ng mga isda kaya yun. Basta yun, hindi pa siya luto yung kinain namin. And then, yung mga noodles dito, ang sasarap. Kasi, mga ngayon ko lang natitikman, pero nagugustuhan ko siya. Tapos, ano pa ba? Mamahalin yung mga restaurant. Parang, pag tinitingnan ko kasi yung mga ayos, o ganun talaga dito yung mga ayos ng restaurant. So, ayun, ano ba yung mga napansin ko dito? Pala guys, and share ko lang din sa inyo yung pagbenta namin ng baboy. Ayun, may nagtatanong kasi. Wala na yung baboy natin na dalawa. Nabenta na rin namin. Nabenta na ni Papa. And then, meron na siyang baboy ulit na 6 na binili niya. Di ba, 3 lang yung una nating baboy. So, binenta niya na yon. And then, tinabi, sabi ko, wag niyang galawin yung puhunan kasi ibibili ulit namin. So, ayun, bumili na ulit pala siya ng 6 na baboy guys, na biik. And then, bumili na rin siya ng pakain yung sobra. So, ayun, may 6 na ulit kami na inaalagaan. And, ang problema, kinuha niya yun nung Martes yata. And then, ngayon, sobrang lakas ng ulan, bumagyo sa amin. So, tumaas yung tubig, inabot yung namin, yung yung kulungan ba. Pero yung bahay namin, munti ka nang pumasok sa bahay, yung tubig nasa labas. Sa labas lang. Pero tinaas na nila yung mga gamit. Kasi nga, abutin, kala nila uulan pa. Buti nga umaga nangyari. Kasi kung gabi yun, mahirap at madilim. So, ayun, okay naman sila. Kasi tumila na daw yung ulan. Buti na lang bago pa pumasok sa bahay. Pero yung mga baboy, nilipat ni Papa ng kulungan, yung biik. Kasi nga, abot na yung kulungan dun. Kailangan pala mataas yung kulungan na ginawa. Kasi, ayun nga, bumabaha nga sa amin pagka ganyan may mga bagyo-bagyo. So, ayun. Pakita ko sa inyo yung vlog ni Papa Alden dito. Yun, yung nabentahan pala ng baboy, nasa 38,000 lahat guys. So, ang puhunan namin dun ay, bale, 33. Mga ganyan. 33,000 yung puhunan namin dun. Or 34. Mga ganyan. So, ayun. Buti na lang, tumaas pa yung kilo ng baboy, guys. Tumaas, kaya nakabawi-bawi tayo. Pero kung hindi yung tumaas, baka balik lang yung puhunan namin. Wala pa yung pagod. So, ayun. Okay naman. So, sa susunod ulit si-share ko sa inyo yung 6 naman na piraso ng biik na binili ni Papa Alden. Sana maging okay. Ayun, para may libangan siya doon, and at least kahit papaano yung pera natin, 'di ba? Medyo nagkakaroon ng kita. Yun lang. CR lang ako muna saglit. So, ito, tinaas ni Papa Alden yung mga gamit. Pati rep, yung ating mga damitan, yung video okay. Ito, yung mga pakain ng baboy, yung ating washing machine, yung mga damit, unan. Kasi, nandiyan na sa labas yung tubig, guys. Nasa may pinto na. So, nag-alala sila baka lumakas pa ipapasok sa bahay. Tapos yung biik dyan yan nilagay. Yung hindi pa natin gawa na CR na isa. Yan, nilagay niya dyan, nilipat niya. Kasi tumaas na yung tubig doon sa kulungan nila. Kaya abutin na. Kaya dyan muna sila. Dilim. Ang dilim ng kuha ni Papa Alden. Buti talaga umaga nangyari. Kasi kung gabi mahihirapan sila. Magtaas ng mga gamit. Yung mahirap sa amin, no? Kasi ito yung kinuha ni Papa Alden na biik, guys. Ayan.
6. Yung dalawa daw medyo maliit. So, ayan, 3,700 ang isa niyan, guys. Medyo mahal ngayon, 3,000 lang dati. Mataas kasi ang presyo ng baboy, kaya tumataas din yung presyo ng biik. So, ano na yata, 180 ang buhay. Dati, guys, nung unang panahon, nung pag-Saudi ko, nag-alaga akong baboy, nasa ano lang ang kilo, 110, 120, ganyan lang. Pero ngayon, nung 180 na, ang taas na ng kilo, kaso mahal din ang karne. Mahal yung bibili natin karne. So, ayan. Ang puhunan natin ulit dito ay 22,200. Tama ba? Ayan. Times nyo na lang sa 6 ang 37. Ang tawag doon? Ang 37 sa 6. Tapos, bumili siyang pakain, guys. So, ayun lang yung vlog natin. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Update ko kayo dito, guys, sa susunod. Ayan, sana maging okay siya. Thanks God. God bless. Bye-bye. Salamat sa panonood. Don't forget to like and subscribe.